Hello everyone! Again, this is Sir James, ang inyong virtual math teacher. Welcome sa ating math video tutorials. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang tungkol sa 3 types of proportion. Ang ating objectives ngayon ay first, we're going to identify the 3 types of proportion. Second, define each type of proportion. Ano-ano nga ba ang 3 types of proportion? Una ay tinatawag nating direct proportion. Direct proportion, when one quantity increases, the other quantity increases at the same rate and vice versa. Ito yung proportion na walang iwanan. Ibig sabihin, pag tumaas yung isang quantity, tataas din yung isang quantity. Pag bumaba naman yung isa, ay bababa din yung isang quantity. Example, the bus fare for a 70-kilometer trip is 35 pesos. How much is the bus fare for a 220-kilometer trip? Ibig sabihin, pag malayo ang ating binabiyahe, ay tumataas din ang ating pamasahe. Kung malapit naman ang biyahe, ibig sabihin ay mababa din ang pamasahe nito. Yan ang ating example ng direct proportion. Pangalawang type ng ating proportion ay ang inverse proportion. Ito naman yung kabaliktaran ng direct proportion. When one quantity increases, the other quantity decreases and vice versa. Ibig sabihin, pag tumaas yung isang quantity, ay bababa yung isa. Pag yung isa naman ay bababa, yung isang quantity ay tataas. For example, if 6 men can plow a field in 3 days, how long will 2 men do it? So habang dumadami ang taong nagtatrabaho, ay bumababa naman ang bilang ng araw dahil mabilis itong matapos. At kung kukonti naman ang nagtatrabaho, ay tataas naman ang number ng days. So yan ay example ng ating inverse proportion. At yung ikatlo ay ang tinatawag nating partitive proportion. Partitive proportion, a whole is divided into parts that is proportional to the given ratio. Sa partitive proportion naman, merong isang buo na hinati-hati sa given ratio. Say for example, the sum of two numbers is 215. If the ratio is 2:3, find the larger number. Sa ating problem, meron tayong isang buo na 215 at hinati-hati ito sa given ratio na 2:3. So para mas lalo pa nating maintindihan, meron tayo ritong practice exercises. We're going to identify the type of proportion that the following problems illustrate. Sa ating first problem, okay, it takes 3 salesmen 8 days to sell 5,000 boxes of soap. If 2 more salesmen are added, how long will it take them? So sa ating first problem, ang ating ratio ay number of salesmen to the number of days. So kung meron tayong 3 salesmen, they will take 8 days to sell. Sa pangalawang ratio, kung dadagdagan natin ng 2 pang salesmen, ibig sabihin, tataas o dadami ang magbebenta. Sa ganitong paraan, ang number of days ay bababa. So ito ay tinatawag nating inverse proportion. Sa pangalawang problem naman, if 3 eggs cost 8 pesos, how much will 12 eggs cost? So kung mapapansin ninyo,
ay tumataas ang number of eggs. So kanina, 3 eggs, that is 8 pesos. Ngayon sa ating pangalawang ratio, ang number of eggs ay tumaas. So sa tingin ninyo, ano ang mangyayari sa kanyang cost? Siyempre, tataas din. So pag maraming eggs, ay tataas din siyempre ang presyo nito. So ito ay example ng direct proportion. Sa ikatlong problem naman, 3 boys sold garlands in the ratio of 2:3:4. Together, they sold 225 garlands. How many garlands did each boy sell? So kung mapapansin ninyo, meron tayong kabuuan na 225 garlands. At hinati-hati ito sa given ratio na 2:3:4. So meron tayong kabuuan at hinati-hati sa given ratio. So ito ay tinatawag nating partitive proportion. In our fourth problem, a basket of food is sufficient to feed 15 persons for 3 days. How many days would it last for 10 persons? So we are talking about food. Yung ratio natin ay ang number of persons to the number of days. Tandaan na kapag dumadami ang bilang ng taong kumakain, ay syempre bumababa naman ang number of days dahil mabilis itong maubos. So sa ating ikalawang ratio, bumaba yung number of persons. So naging 10 na lang sa pangalawa. Sa palagay ninyo, ano ang mangyayari sa number of days? Tama. Dahil bumaba ang bilang ng tao, ibig sabihin, tataas ang number of days. So, ito ay example ng inverse proportion. In our last problem, the sum of two numbers is 95. What is the larger number if the ratio is 2:3? So, kung mapapansin ninyo, meron tayong kabuuan, which is 95. And then, divided in two parts, that is 2:3. So, ibig sabihin, ang ating problem number 5 ay example ng partitive proportion. So, sana ay natuto kayo sa araw na ito. Hanggang dito na lamang, hanggang sa susunod ulit nating video tutorials. Again, this is Sir James, ang inyong virtual math teacher. Maraming salamat! Paalam!